episode, tutulungan ko kayo kung paano makagawa ng isang sequence control which is ABC pero individual yung pag-activate ng bawat isa. Ito yung pinaka-truth table natin. Kapag in-start natin yung push button, kagana si letter A, letter B deactivated, same with letter C. After mag-activate ni timer 1, mag-off si A, ang gagana na lang is si B, and then off si C. After timer 2, off parehas yung natin, A and B. Ang gagana is letter C. Then pagkatapos ni timer 3, mag-off yung pinaka-circuit natin. So parang lumilitaw, once you start, ang gagana A, B, and then only C. Then pwedeng i-stop ng timer 3 yung buong circuit natin, or pwede kang mag-emergency stop using your stop push button. Yun yung pinaka-sequence ng ating control for this activity. Balik tayo dun sa pinaka-program. As you can see, meron na tayong pre-program na pinaka-main controller natin. Ang dadagdag na lang natin is yung pinaka-process tsaka pinaka-outputs. Next, punta tayo sa timer. Yan. Then, tulad na nakalagay dun sa truth table natin, we have 3 TON timers. Nalagay tayo 1. Set tayo ng 1 and then lagay tayo ng 3 seconds. Then next, add muna tayo ng mga timers. Then T2, preset 3. Then add ulit tayo ng isa. Last timer T3, preset T3 din. Yan. Ano mag-activate sa T1 natin? Yung B0. Then add, activate. Papagana sa kanya is T1. T1 dapat. And then done with. Add. Then next tayo, timer 2. Timer 3. Wala. Papagana sa kanya is T2. T2 done with. Okay. Since nandito na yung mga process natin, balik natin dun sa pinaka truth table. Yan. We have 3 timers. Okay na. Ang next na gagawin natin is yung tatlong output. Yan. So, lagay tayo ng tatlong mag-add tayo ng tatlong rungs na may kasamang output. So, tap lang tayo dito sa bandang ilalim. And then 0, 0. Okay. Baba lang tayo. Then add another one. Ayan. Add. And then last output. 0.2. Oops. Ayan. Then add. How about yung yung pinaka kung paano siya gagana. Next, once you start the push button, dapat ang magpapagana daw sa 0.0 is yung memory bit natin. So 0. And then after timer 1, papaganahin ng timer 1 natin is yung 0.1. Ayan. So lagay tayo dito P1. Sorry, medyo maliit kasi yung sa screen. And then done with. Pero once na gumana yung 0.1 natin, dapat mag-off daw yung letter A na pilot lamp natin, which is 0.0. So dapat maglagay tayo ng interlock dito, which is T1. T1, then done with. Yun, good. Next, ano yung nag-activate sa ating 0.2? Yun yung dito natin. Timer 2. Oh, sorry. Timer 2. Then done with. Add. Once na gumana yung timer 2, i-off niya yung letter B para yung 0.2 lang ang gagana. So lagay tayo ng interlock dito, which is E2. Yan. Then done with. Add. So ano pang kulang? Since okay na lahat,
once na gumana yung timer 2, gagana si letter C na pilot lamp, we have the timer 3. Ang timer 3, pang-off lang natin para dun sa lahat ng nag-activate na pilot lights. So, once na gumana ang timer 3 daw natin, dapat shut off lahat yung pinaka-circuit natin. So, pwede tayong maglagay dito sa my main controller. Add tayo ng normally close contact dito sa part na to, and then let's add T3. And oops, T3 and then DN. Yun. So, kompleto na yung ano natin, pinaka-circuit. Try natin simulate kung tama. Yan. Then, start tayo, push button, 0.0. Yan, letter A, B, C, then dapat mag-off siya lahat. Yan, good. Kung gusto mo siyang i-activate ulit, start ko lang ng ano, push button natin. Yan. So, good. Yan. Start tayo ulit para mapagana naman natin yung emergency stop. Yan. Pwede tayong mag-stop anytime once na pre-ness natin yung 0.1. Ayan. So, good. So, ito yun guys, yung pinaka-sequence control natin, which yung ABC natin is individually activated. And then, pwede siyang mag-shut off kaagad kahit hindi tayo gumamit ng emergency stop. But of course, yung emergency stop natin, napaka-importante yan. Once na nagkaroon ng problema dun sa batching control natin, pwede natin kaagad i-shutdown yung pinaka-controller. So, stop tayo ng simulation. Yun lang guys. Thank you and goodbye.